Syon, syon, nang kami nag-oorasyon, katabing aking inspirasyon, bigla akong nangonsumisyon, lalabas na yatang air pollution, pinilit itago ang emosyon, nilalabanan ng massive explosion, dalangi matapos ng session, ako'y hirap na sa niling position. Syon, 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 dagagtak na sa perspiration, lumingon aking inspirasyon, nagkunwaring in good condition, habang tumitindi ang humiliation, dahil dyan ko'y tumindi ang friction, nawala ako sa concentration, wari may nagpakitang apparition, nagpapalang nandyan na ang eruption. Syon, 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 lumingon ako sa lahat ng direksyon, naghanap ng plan A execution, ngunit parang nasa incarceration, kaya't ako'y nagunang decision, kaya sa ako'y magkakomplikasyon, goodbye muna may inspiration, sabay pindot sa detonation, sumabog ang lakas ng gas explosion. Syon, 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 nang kami nag-oorasyon, katabing aking inspirasyon, bigla akong nangonsumisyon, lalabas na yatang air pollution, pinilit itago ang emotion, nilalabanan ng massive explosion, dalangin matapos ng session, ako'y hirap na sa niling position. Syon, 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 dagagtak na sa perspiration, lumingon aking inspirasyon, nagkunwaring I'm in good condition, habang tumitindi ang humiliation, dahil dyan ko'y tumindi ang friction, nawala ako sa concentration, wari may nagpakitang apparition, nagbabalang nandyan na ang eruption. Syon, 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 lumingon ako sa lahat ng direksyon, naghanap ng plan A execution, ngunit parang nasa incarceration, kaya't ako'y nakunang decision, kaya sa ako'y magkakomplikasyon, goodbye muna may inspiration, sabay pindot sa detonation, sumabog ang lakas ng gas explosion, sabay pindot sa detonation, sumabog ang lakas ng gas explosion.